Kabisa! Magandang gabi! Metro and Mega Manila oras natin. We got 30 minutes after 8 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. Sa mga kabisyo po natin dyan na pauwi pa lang ng kanilang bahay, make sure na nagsasabi kayo na, Ling, darling, pauwi na mi. Ligo na yo. Ay nako, manong driver, ikaw ba ay nakapag-register na sa Love Knows No Boundaries? Nako, kung hindi pa, kinakailangan mo nang mag-register para manalo ka ng kwarta. Wow! Na meron ka ng pang-boundary, sagot na ng Love Radio ang iyong pang-boundary. Dahil pag nabunot ka, basic agad, kailangan ba bang i-memorize yan? Meron ka ng 1,500 pesos! Wow! At syempre, pag nakarating ka naman dito sa loob ng 2 oras at merong hihinging isang bagay, ang mag-a-announce ang iyong pangalan. Halimbawa, magdala ng dura ng pasahero. May additional 500 pesos ka. Maluoy ka. So, ganun lang. Ang tabayanan, maya-maya konti. Mukhang si Rakitera ata, mamimigay na naman ng kwarta. So, ang tabayanan po natin yan, mga kabisyo, ha? Okay, mga kabisyo, bilis ng oras natin, oh. Pero bago po tayo sumunod ang programa, eto, meron muna tayong pag-uusapan. Viral ang isang Facebook post kung saan mababasa ang pagpayag ng isang girlfriend sa ginagawa ng kanyang boyfriend dahil nakikinabang din naman siya daw rito. Oh no! Hindi pa sigurado o beripikado ang kung legit o totoo ba yung na-post o kathang isip lamang. Kasi parang yung boyfriend ay merong karelasyon na bading. No. At si ate girl pumapayag dahil si kuya may natatanggap. Pambihira naman, oh. Tang! Logika na natin to, Tang! Ay, wag mo nang patagalin yung kalbo! Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, sa atin ngayon, marami po yung nahuhulog sa kasalanan. Oh no! Dahil sa mga material na bagay. Diba? Kahit alam na mali, pero dahil may kapalit na material na bagay at makikinabang, ginagrab yung opportunity. Oh no! Diba? Marami niyan. Saan, Tang? Sa HOA! Ay, sinabi mo pa, Tang! Oo nga! Like para makapasok ang isang, for example, telecommunications o kung anumang service. Ang nangyayari, hihingi ng lagay yung mga HOA officers. Para payagan, makapasok yung services nila. O meron pa nga ako, personal knowledge po ito, ha. Meron po akong nalaman na ang binargain ng mga HOA officers para makapasok ang isang telecommunication company doon sa loob ng subdivision para payagan nila, ang hinihingi nila, dapat daw lahat ng mga HOA officers bibigyan ng aircon. Ay, hindi biro-biro yan. Totoo po yan ang sinasabi ko, ha. May nagsabi po sa akin yan, dating HOA officer. Kaya nag-resign siya dahil hindi niya maatim yung mga ginagawang hindi maganda. Ay, di ba? Alright, mga kabisyo, ang bilis ng oras naman natin, mga kabisyo. Maraming salamat po sa mga kabisyo natin at lagi niyo pong tandaan, ha. Hindi po talaga maganda yung papayag ka na yung boyfriend mo makikipagrelasyon sa isang bakler dahil nakikinabang ka. That's a big no-no. Kasi kasalanan po yan.
Makikita po natin sa Leviticus chapter 20 verse 13. Ang sinasabi po, if a man practices homosexuality, having sex with another man as with a woman, both men has committed detestable act, and they must both be put to death, for they are guilty of capital offense. Tabayanan, susunod na! Rocky's Secret File, Rocketera. Dito po sa 90.7 Love Radio. Ang pag-ibig. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!